Get ready with me mga boss. May gagawin ako ngayon. So yan, tapos na tayo maligo. At syempre hindi sapat ang ligo lang. Maglalagay din tayo ng pang anti-powers. Binyagan na natin tong na-score nating short online. Perfect to pang running o pang gym kasi meron na siyang doubling cycling. Binyagan din natin yung bago nating medyas. Hindi ka na malilito nito kasi may label na yan kung asan ang kaliwa kanan. Paparesa natin ng brown na tank top. Itong pangtaas natin nahugot lang to from the bolt. Sa madaling sabi, daan na ini. Meron tayong belt bag, nalagay ng cellphone. Siya. Para pag nag-jogging ka, nasa likod mo lang yung cellphone mo. At waterproof na pala to. Meron din siyang ibang compartment. Yan. Lagayan ng headset, tsaka pera. Ang kinaganda na rin nito, may reflector na rin siya. Kaya kahit gabihin ka sa pag-jogging, hindi ka malidisgrasya kasi pag nailawan to ng headlights ng sasakyan, nag-reflect yung lights. Yes! This is our final look. Yan. Tara, manalaga na kit. After a few minutes later. Next pag 5 kilometers first day.